mga kapamilya all over the online world. Uy, ayusin muna natin ang ating framing. Ayan, ako magagalit sa ating director. Magalit si Ralph. Ayan. Okay. Hello mga kapamilya all over the online world. Jing Castaneda po. Magandang gabi. Merry Christmas. Mga kasama sa buhay, mga kasambuhay. At maraming mga nagdiriwang ngayon dahil nakuha na nila ang kanilang mga Christmas giveaways, pati po ang nanalo sa atin pong grand raffle, dalawa, isang tablet, di ba, Huawei tablet, at isa pong pang medianoche bukas, di ba, pagsalubong sa bagong taon. So, ayan, pakita natin yung mga pictures. Uy, pero bagong lahat ha, ang topic po natin ngayon ay ang magiging New Year's resolution. Ayan. So, sumama kayo ha sa kwentuhan natin ha, para naman ma-share ninyo sa amin. Ano nga bang New Year's resolution ninyo? At hirap ba kayong tuparin ang inyong mga New Year's resolution? At ano bang mga tips para ito naman ay magkatotoo? So, ayan ha, bantayan po ninyo. Yan pong topic natin. Ang atin pong bisita ay isa pong eksperto pagdating sa life coaching. Ayan. Pero bago natin tawagin ang ating bisita, mga kasambuhay, ito muna ang mga tumanggap ng atin pong Christmas giveaway, Christmas pack. Ayan. Wow, ang cute naman ng mga say mo, emote na emote. Emote na emote ang ating mga kasama sa buhay. Uy, ito si Clarita. Siya po yung nanalo ng tablet. Congratulations. Swerte naman. Napakaswerte naman. Uy, pero yung iba, ayan, medianoche pack naman. Ang napanalunan ni Irene. Si Irene ang nanalo sa ating medianoche pack. No? At ito, si Aaron. Di ba ang gwapo ni Aaron? Si Aaron po ang ating napakasipag na motorcycle rider kanina. So, talagang sinuyod niya. Kasi stress na siya. Sabi niya, ma'am, hindi sinasagot sa cellphone. Ma'am, hindi ko makita tong address na to. Ma'am, wala sa Google. Saan ba ako dadaan? Google Maps. Wala sa Waze. So, na-stress siya ng gusto. So, thank you, Aaron. Pero nahanap niya yung mga majority, no? Pero siya may tatlo siyang hindi makita. Tsaka hindi daw niya makontak. So, kukontakin na lang po kayo ni Ralph. Baka pwedeng mahanap na lang ng paraan, no? Kung ma-pick up natin, no? Yung ating mga giveaway. Sayang din naman yun. Dito lang naman sa Quezon City. Malapit po sa ABS-CBN. So anyway, so si Ralph can get in touch with you. Pero ano lang naman, ilan lang yun. Majority, tulad ng nakikita natin. Ayan, mga napasaya po natin ngayon. So I hope masaya talaga kayo. Well, marami naman pong nag-message no na kontuwa sila sa atin pong souvenir. Ayan, sa atin pong Christmas giveaway. So sila Clarita Ebon, Cathy Oxena, Nancy Treyes, suki natin si Nancy. Sino pa? Si Jean Rose Bauson, si Irene. Irene. Ano po pronunciation ng name mo? Reta. Ayan. At sino pa ba? Marami. Ayan. Si Jean Rose. Hindi ko mabasa yung ibang names. Pero, ayan. Eleanor. Ayan, si Eleanor. Okay, next si Shine. Hi, Shine. Ayan. So, sila po ang mga sinuwerte, ang mga mapalad na nakatanggap ng ating pong Christmas giveaways. Uy, pero wag naman mawala ng pag-asa iba. Meron po tayo every month. So, by January, meron tayong bagong taon giveaways. By February, meron naman tayong Valentine's giveaways. By March, meron tayong graduation giveaways or summer giveaways. Ayan. And then, tutuloy-tuloy yun, no? April, May. And then, May, June, back to school, no? Ang atin pong promo. So, tuloy-tuloy yan. So, syempre, share natin yung mga blessings. And thank you rin tayo dun po sa mga kapamilya, mga kasama sa buhay na patuloy pong tumututok sa atin. Ayan. So, thank you kay Aaron. Pakita natin yung picture ni Aaron kasi tuwan-tuwa siya kanina. Sabi niya, ma'am, suki na tayo ha. Lahat ng mga giveaways yung ako nang bahala. O,
diba? O, kaya pag nagpadala rin kayo ng instructions, ng inyong, pag pinonta kayo ni Ralph, be specific, maawa naman kay Aaron, tinan mong gwapo-gwapo ni Aaron, kanina pawis na siya, sabi niya, ma'am, hindi ko makita saan itong mga address na to, hindi sumasagot sa text at tawag ko, stress na siya. So, wag natin bigyan ng stress si Aaron. So, thank you, Aaron. O, diba? So, yung mga gusto magpa-deliver kay Aaron, naku, napakasipag, napakatyaga, no? At kabisado niya yung mga daan-daan. So, ayan, nasa Facebook si Aaron. Yan ang pangalan niya, Aaron Ferrer. Ayan. So, hanapin na lang po ninyo siya doon. So, siya po ay mula doon sa isang community ng aking husband, ng aking asawa. Dito po sa Quezon City, sa Botocan. Meron siyang urban garden project dyan po sa Botocan. So, isa po si Aaron, no, sa mga residente ng Botocan. Kaya siguradong mapagkakatiwalaan. So, again, thank you, Aaron, ha. And more power. So thank you rin po sa mga patuloy na tumututok sa atin, sa mga patuloy pong nakikinig at nanonood po sa atin. So maraming salamat po sa inyong suporta. So next year tuloy-tuloy ang suporta natin. Tsaka share nyo naman yung interviews natin. Tsaka invite nyo naman yung inyong mga kaibigan, yung mga kapamilya, mga kamag-anak, para naman mas marami pa po tayong mabigyan ng mga tips, pabigyan ng mga impormasyon na napakahalaga po sa mga pamilyang Pilipino. Diba? So yun naman po ang ating objective, no? To be able to empower Filipino families with accurate, importante yung word na accurate. Sa dami ng fake news po ngayon, mga eksperto lang po ang kinakausap natin, ang ating kinikwentuhan. So accurate information, no? Through our Facebook Live. Okay, mabilisan lang na pasada kay Kasambuhay Eden, guwapa. Aba, alam bang guwapa sa Bisaya? Ibig sabihin maganda. Tata de la Cruz Lahaw, Happy New Year! Kasambuhay Ramel Bonaobra, kapamilya Celeste Zarquilla, Kasambuhay Ramel Renato C, Kasambuhay Genevieve Nurulia, kapamilya Adimi Abuyabor, ayan, kapamilya Judith Doroga, kapamilya Clarita Ebon. Clarita, nagamit mo na ba yung iyong tablet? Ayan, si Clarita yung nanalo ng tablet. Tolitz Dinapo, ayan, si kapamilya Maribel Intela. Si Nancy Treyes, hi Nancy. Nabuksan mo na ba yung regalo mo? MG Colar, ayan, Happy New Year. Si Charlie Gray. Gray. Hirap i-pronounce. Okay, next, si Arlene Cowley. Ayan. Next, Melit Lanorias. Ayun. Kapamilya, Clarita Ulysses Regala. Ayan. Dami mga nagpapabati. Yung ko Angelica. Sino pa? Si Veronica Pradanos. Si kapamilya Mary Ann Policarpio. Kapamilya Chrismar Buhay Ko. Uy, Chrismar ng Buhay Ko. Okay, Next, si Judith Doroga, si Sean Baynas. Sana po mapili naman, panggastos ng papa ko. Sabi niya sa hospital. Next, si Lai Songko. Congrats sa lahat ng nanalo. Si Ace Pabunan. Hello. Kapamilya. Jezreel Maranan, ayan, daming mga nanonood sa atin ngayon. Nenita Reyes, hello, Happy New Year. O mamaya balikan natin si Margie Marbella. Balikan natin mamaya mga nagpapa-shoutout. Pero bumati na yung mga gustong magtanong, gustong mag-share anong inyong mga New Year's resolution at kung ano po ang inyong mga tips para naman ang New Year's resolution ay matupad. Ayan, ipadala po ninyo ngayon sa atin pong comment section at para po mas maging exciting yung ating kwentuhan. Okay, so ito na, pakilala na natin ang atin pong suking-suki sa ABS-CBN na life coach, author, and motivational speaker, si Marianne Mencias. Hi, Marianne!
Hello po, magandang gabi po, Tita Jing. Thank you po for having me. Happy New Uy, miss na Year! kita ko nga. Happy New Year. Nagkita tayo sa ABS bago pa lockdown, no? Bago pa shutdown. Bago pa Opo. COVID. No, last year. Grabe, ang daming mga nangyayari. Uy, Sobra po. pero nag-out of town ka ba? This Natuloy year. ka? Nagpunta po ako Kanina? sa... opo, sa Pangasinan na po ako ngayon. Ayun, So, ako we thank you for arrived finding the 7 p.m. time. Of course! Thank you rin. At buti naman may wifi at malakas ang wifi dyan. Buti na nga lang po, medyo nagloko po sa taas so I had to... Hindi ka set up nahirapan, sa baba. Marianne? Baka bigyan mo ng tips yung mga gustong mag-out of town, yung mga requirements because of COVID. Hindi ba strict po sa... Well, dito po kasi kami sa Pangasinan, so taga dito po talaga kami. Madalas na po kaming bumabiyahe. So may IDs na rin po kami, ganun. May mga checkpoints din po. So I guess importante na maasikaso po nila na may papeles. makita talaga yung reason for coming. Tapos may papeles po, may proof. So kung taga dyan pala kayo, so maraming beses na kayong Opo, balik-balik. yes. Ang parents ko po every week talaga they're here. Okay. Yes. Ako po every 2 weeks. Ang importante kasi yung health declaration, health certification, and the PNP Travel Authority. Yes. Hindi naman traffic, paakyat? Hindi po. Hindi naman. Yeah. Surprisingly, hindi naman. So, dyan ka na mag-New Year. Yes! Parang excited ang boses. Yes! Masarap pong mag-out of town din kasama buong family. Para ma-relax naman, Yes! Marianne, mahilig ka ba New Year's resolution? Mahilig po ako mag-planning talaga. Kasi po, Tita Jing, familiar po ba kayo sa Strengths Finder? Yung malalaman niyo. Yun. Yes. Kwento mo sa kanila. So, strengths coach din po kasi ako. So, as a strengths coach, kapag nag-take ka po ng test, malalaman mo yung top 5 mo na talents. Ay, magandang gabi po sa inyong lahat. So, yung isa po sa talent ko is futuristic. So, kasama po talaga doon, mahilig ako mag-isip, what's next. So, kasama doon ang planning. So, this year, actually, every Wednesday, I call it love letters sa mga mailing list ko. And yung letter ko today is all about how I've reflected about the past year and also how I'm planning kung paano ko pinaplano yung 2021. Yan. So, pinapakita dyan yung mga pinagagawa ko sa buhay ko. Yan. Nagsulat po ako ng libro, What's Your Life's Masterpiece, tungkol sa purpose. And then, nagsulat, yung pinaka-recent ko naman po is Why is my forever taking forever? So, mga single dyan, kaway-kaway. Uy, ang ganda naman ng title na yun! Why is my forever taking forever? So, alam niyo po, Tita Jing. Hindi naman love life to, Hindi naman love life po yan! Love life yun? Opo. Na-realize ko po na mas umayos yung buhay ko nung inayos ko yung love life ko. Char! nung umalis na so, po. may love life ka na ngayon, in other words? Ay, naku, wala pa nga po Pero maayos pa rin. Mas maayos pa po. Mabuti nang, sino ba nagsabi noon? Si Mavs. Mabuti nang wala kesa mali. Mabuti nang wala. Naku, panalo yun. Magandang soundbite yun. Kasi yan ang lagi ko sinasabi sa mga kaibigan kong single. Ay, talaga po? Mabuti na nga ang wala kaysa sa mali. Ang galing! Exactly. Galing. Totoo yun. Kasi po nung inayos ko yung love life ko, kasi may mga bagay po sa buhay natin na alam na natin deep inside, kailangan nating tigilan. So yung mga relasyon na hindi maayos, ganyan. So, na-realize ko po, looking back, way back in 2011, nung nag-say bye-bye ako to a relationship na hindi healthy, doon ko naisip magsulat ng libro, doon ko mas nahanap yung sarili ko, yung purpose ko, and then, I guess, yung discipline na makukuha mo and self-respect na makukuha mo from making a good choice for yourself, for your heart, ma-apply po siya sa iba-ibang bahagi rin ng buhay natin.
So, slowly, naapektuhan niya yung mga decisions ko on my physical life, on my emotion, of course, emotional life, spiritual life. So, nagsunod-sunod na siya. Ayun. So, very important talaga na one of the things po na natutunan ko sa mentor ko, si Anthony Pangilinan, is yung framework na start, stop, and continue. So there are things na maybe we should begin, we should start this 2021. Especially po, di ba ngayong pandemic, napakadaming bagay na nagsusurface. Maraming issues, and mas nakikilala natin yung sarili natin. Kasi when you're exposed to something you've never been exposed to before, mas makikilala mo yung sarili mo in a whole different way, in a whole different light. At maganda, baunin natin yung mga lessons na yun in 2021. So, ano yung mga gusto mong i-start? What do you need to stop? And what will you continue, diba? Ano yung mga maganda mong ma-celebrate na nagawa mo this 2021? Pero paano mo malalaman? Siguro yun naman yung wisdom doon, no? Paano mo malalaman? When you discern, when you reflect. Ay, talaga po. Start, yes. Ano dapat i-continue? Ano yung pangatlo? Start, stop, continue. Start, stop, continue. Yes. Sa parang siyang green, red, and yellow. Anong tips mo para sa pagpili kung ano yung mga dapat umpisahan, dapat hinto, at dapat ituloy? I think yung dapat pong umpisahan, kailangan balikan natin ano ba talaga yung mga bagay na tunay na nagpapaligaya sa'yo. Yung healthy na ligaya, ha? Yung mga bagay na you are passionate about, ano ba yung mga talents mo, passions mo. Kaya nakakatuwa rin kasi ngayong pandemic, di ba po, ang daming mga naglabasan na magaling mag-bake, naglabasan yung mga talents ng mga tao, ang daming nag-Kumu, I was also in Kumu, na naglabasan yung talents in singing. So it's very important na hindi natin, like the parable of talents, di ba? May mga ipinagkatiwala sa'yo na talento. And importante na ginagamit mo sila. Kasi when you don't use it, you lose it. And when you also, pag ginagamit mo yung mga talents mo, lumiligaya ka. So maybe that's one thing na, okay, ano yung mga bagay na, maybe kahit cross-stitching and all that, ano yung mga bagay na alam kong nagpapasaya sa puso ko. Pero hindi ko siya ginagawa. So it's good to start these things. And then, ang maganda rin po, Tita Jing, kasi we look at different aspects of our lives, of our life. For example, spiritual. Sa akin kasi it all started with spiritual eh. Ano yung mga gusto kong practice na ilagay sa buhay ko na makakatulong sa akin? So, pwedeng, mag-a-attend na ako ng church every Sunday, gagawin ko ng commitment yun, ganun. And then, you also look at your physical life, di ba? Ano ba yung mga pwede kong simulan para mas maging healthy ako? And then also, you look at your well-being and then your relational life, yung mga relationships natin, kamusta ba sila? Dapat ba magbigay ako ng time sa like this quarantine, nag-reactivate kami ng date with my mom and my sister. So yun, parang ano yung mga relationship that I wanna invest in more. Para kasi our lives, I believe kasi, Tita Jing, na ang gusto ni God for us is really a fulfilling life. So, hindi lang siya one aspect kasi we are, di ba, we are not just bodies, we are spirits, we have hearts. So, it's important to attend to all of these things. Maybe mental, you can begin reading a book. Ayan, may mga nakapag-bake at nagtatanim, sabi sa comments natin. So, yun, those are the things that are okay po start when you look at the different aspects of your life or look at also your community life. Meron ka bang pwedeng ma-contribute? Saan ka ba tinatawag na tumulong? Yun po yung magandang start, 'di ba? Parang ano yung excited ako simulan, 'di ba? Ang tagal-tagal ko nang gustong gawin 'to. Pero hindi ko pa rin siya nabibigyan ng oras. So those are the things po. Bakit ganun? Kasi po
One of my favorite books po is The Best Yes by Liza Turkhurst. Anyway, ang Okay. sinasabi niya doon is maraming bagay that will pull us in different directions. And first we make our choices and then our choices make us. So it's very important po what we say yes to, what we say no to. Kasi every time we say yes, nagno-no tayo sa ibang bagay. So, Tama. kailangan makita naman natin. So, when we move to the stop, kasi diniscuss ko po yung start, diba? When we move to the stop, the red light, isipin naman natin, ano ba yung mga bagay sa buhay ko na hindi nakakabuti para sa akin, tsaka hindi nakakabuti sa mga taong mahal ko. So, it could be a vice, it could be a relationship na toxic, it could be a habit that, ang pagpupuyat, hindi pag-exercise. So, ano yung mga bagay na, or maybe relationship, mabilis ako masyadong magalit. Yan. So, magandang bisitahin natin yung mga bagay na yon. I think it would also help na ilista natin, what are the lessons that I learned this year? One of my friends, tinanong niya kami, ano yung plano niyo may ritual ba kayo for New Year? Tapos, ang ritual po ng friend ko is she lists down, kay siya ko siya nakuha, siya na sino. So, she lists down the gold. Yung gold po is, ano ba yung lessons mo for 2020? Ano yung mga babaunin mo? And then, the next one is gifts or gratitude. Ano yung mga blessings naman sa'yo ng 2020? And the last one would be goals or growth. So, when we look at the lessons we've learned, mga natutunan ko ngayong taon na to, dun ko makikita, ano ba yung mga bagay na, dapat itigil ko na to. Kasi hindi naman siya nakakabuti sa akin eh. Kumbaga, nawawala yung peace ko. Tapos, hindi pa siya healthy. So, yan. At hindi siya nakakabuti sa puso ko. That's what I always tell women eh. Kasi I talk to single women. I have a coaching program for single girls. And it's so important to keep asking ourselves, will this be good for my heart? If I'm about to do something, if I'm about to entertain somebody, will this be good for my heart? Will this Siguro be good yung ang sundot ko doon, no, in anything, whether it's in our New Year's resolution o itong mga yung sinasabi kanina, no, na stop, go, Start, diba? continue, yes. Start, continue, stop, continue. Okay. So yung mga ganun kasi, ang mahirap yung disiplina, no? Alam mo na kasi minsan, di ba? Alam na natin ano yung sagot. Pero talagang yung disiplina at yung lakas ng loob na gawin kung ano yung dapat. Whether it's to stop, to start, or to continue. That's so true. So, anong tips mo para, kunyari, napaka-basic, and ako, guilty ako ha, Netflix. Alam mo nang bawal, hindi magandang napupuyat sa Netflix, pero, di ba, pag teleserye, talagang ang hirap humindi. O, Naku, alam mo na, sinabi niya pa po. dapat kang nag-exercise, sabi mo nga kanina, pero ang hirap simulan. So, anong tips mo doon? Paano ba tayo magkakaroon ng, kumbaga, desisyon, di ba? Ng determinasyon na gawin kung ano yung dapat. Siguro po one practical tip is get a calendar and then, for example, ang goal mo is to exercise every day. And then, it's best if you can do it straight for 1 month, diba? So, every day, lagyan mo ng heart yung date na yon if nagawa mo siya. Para at least, meron kang something tangible na action talaga. At you look forward to it na, ay wow, makakapag-heart ako today. So that's one. Next, another tip is maganda meron kang accountability partner. So meron kang kaibigan na kayong dalawa, nag-uusap kayo or pinapaalala nyo sa isa't isa, oy tayo ang buddies for our goals. Kapag hindi mo natupad yung goal mo, mag-iipon tayo, magbibigay tayo ng gantong amount. Ganyan. So, yun, parang dapat meron consequence. And then if you're able to do it together, let's say for straight 30 days, meron tayong reward, di ba? Kunyari diet, mag-buffet, joke lang. So, yun, maganda po may accountability partner tayo. And then it's so important to write your goals
Kasi important, iba yung iba yung commitment kapag actually sinusulat mo siya. So yun, maganda isulat natin yung mga goals natin. And then it's also good to have a review, regular tracking. Ano ibig sabihin nun? Let's say, meron kang, isa po sa natutunan ko is 10-30 planning. I got this from 5 Choices to Extraordinary Productivity by Franklin Covey. 10:30 planning is 30 minutes at the start of the week, whether a Saturday or Sunday, you plan your week. And then 10 minutes at the end of the day, you plan the next day. And then, so at the end of the day, you'll do checklist, diba? Sa phone kasi meron na yan capability na parang meron siyang check mo siya pag nagawa mo na siya or sulat mo siya. And then at the end of the week, you review your list for nung last Saturday kung nagawa mo ba. So, galing. Galing. Ang daming ang daming takeaway dun sa mga sinishare mo sa amin. Ang daming mapupulot, no? And very doable, very practical na mga tips, no? On paano nga ba natin mas maganda nasisimulan ang 2021. So, thanks for that, Marianne. May mga questions lang dito. Sige po. Ito, ipasadahan lang natin Kasi, syempre, sabi nga nila, minsan easier said than done, no? So totoo yan. Galing kay Clarita Ebon. Hi, Clarita. Pasaya o nakakapagpasaya sa puso ko. Nakakapagpapagabag. Yung tumulong at mas gusto ko yung walang nakikialam na iba. Yung tinulungan ko lang. Kasi ayaw ko nang sabihin, pakitang tao ako. O yun, minsan may mga negative, no? Tama, ano ba yun? Maganda yun. Maiksing sundot lang dito sa tinatanong, dito sa comment niya, Maria, no? Okay bang pag may mga negative na tao? Di ba? Medyo wag na natin samahan. Okay ba yun? Opo. Alam niyo, isa pong natutunan ko kay Brother Bo naman, Brother Bo Sanchez, who is an author, preacher, is kailangan aware tayo kung gaano na tayo ka-spiritually mature. Kasi po, kunwari alam natin na in our journey, mabilis ako ma-impluwensyahan ng toxic na mga tao, then I should spend lesser time with them. The more mature na ako, the more mature I am, the more I can give myself to people, kumbaga, na magtumulong. Pero pag alam kong ako mismo, hindi ko pa kaya, mabilis nila akong ma-impluwensyahan, dapat i-limit mo talaga yung oras mo sa kanila. So let's say, dapat nagsispend tayo ng time with mentors. Mag-pray po kayo for mentors. So, yan, you spend more time with mentors. You spend time with friends who influence you the positive way. And then maybe, maybe yung 10% lang yung isi-spend mo with people na toxic. Or kung pwedeng, or pag-pray mo na lang sila kasi there is such a thing as loving from a distance, di ba? Ipag-pray mo na lang sila. Yun. Depende kasi sa sitwasyon eh. Pero kung pwedeng iwasan na lang natin at ipagdasal na lang natin sila. Okay. Next is Celeste Zarquilia. Sabi nila, the best is yet to come. Ayan. Amen. Totoo yan. Amen. Oo. Tapos si Mirafuentes Erlin, nagpapasaya sa puso ko ay ang aking pamilya. Ayun. Next, ito pa, mga comments dito. Sige, Ralph, basahin ko yung mga pinupost mo. Si Nenita Reyes, my New Year's resolution po is lalo pang mapalalim ang faith kay God. Know my purpose in life and be more thankful for all the blessings, lalo na po for the blessing of good health and attend po parati sa daily morning devotion namin at isabuhay ang lahat ng araw sa Bible. Ayan, ako haba in fairness. Thank you, Nanita. Thank you, Nanita. Maganda yan. Stephanie Rongavilla, ang natutunan ko sa taong ito dapat may ipon. Ayan. Sa oras ang pangailangan, dapat may madupot ka tulad ngayong taon. Halos lahat ay nawala ng trabaho, kaya mas mainam talagang may ipon dahil hindi mo masasabi ang panahon. Ay, tamang-tama. Totoong-totoo yun. Si Charmel
Caldi, thank you po sa mga tips ninyo. Ayan, sabi niya kay Yay! Marianne. My pleasure. Ayan. Si Ninita Reyes, to achieve my goals in life, written on my dream board by having proper plans and put it into action. Uy, ganda no, no? Di ba, Marianne, Napakaganda no? yan. Opo. Yes! I recommend the Mm. Gratitude app. Ang ganda po nun. Or mag-cut out ka ng pictures. Gratitude app kasi you just search on Google and then save mo yung picture and then you put it there, you put a caption. Maganda na meron tayong vision board. Tsaka maganda rin yung sinabi ni Miss Nanita na she wants to develop a closer relationship with the Lord. Kasi 'di ba si God, nakikita niya lahat eh. So alam niya kung saan may opportunities, nakikita niya saan yung resources, nakikita niya ano yung makakabuti sa'yo. So maganda na mas maging close pa tayo sa Kanya para dun tayo where the blessings really flow. Okay. So yung mga tips mo kanina, no? So be visual, sabi mo isulat, 'di ba? Yes, visual, yeah. Lagi titignan, be visual, and then of course mag-reflect, no? Tungkol doon sa mga bagay na you start, you continue, and you stop, no? So may mga ganun kang tips. Yes. And then bukod doon, ano pang mga tips mo pagdating sa paggawa ng New Year's resolution? Minsan kasi yung mga New Year's resolution, ang lalaki agad, ano? Parang makaka-overwhelm. So, paano ba yun? Pero baka naman pag ang simple-simple ng New Year's resolution mo, sabihin naman sa'yo, diba, dream big. So, saan nalagay? Anong input mo dito, Marianne? Ang importante po kasi, we really dream big because we're made by a big God. And then, you break it down. You have to break it down to what you can do during the week, what can be accomplished what can be accomplished for the month. Ang importante, if this is my one thing. This is my one thing for the year. If I accomplish this, parang I will really be proud of myself. And so if you know your one thing, then dapat everyday nagtatanim ka. Diba? Yung mga plantito at plantita natin, dapat tinataniman natin yun araw-araw, no matter how small. Tsaka po, Tita Jing, napakahalaga our mindset. So kasi pag New Year, di ba, we're so excited. Wow, gagawa ako ng vision board. Susulat ako, ganun. Tapos sabi nga nila, nung wala pang pandemic, di ba, January, ang dami-daming nakapark sa gym. Pero pagdating ng Feb, March, wala na. Kasi, so it's so important to be consistent. How are we going to be consistent? I suggest makinig ka sa mga podcast na makakatulong sa'yo. Makinig ka sa YouTube, napakadaming motivational dyan na pwedeng makatulong sa'yo. Sa akin, before, ang pinapakinggan ko si Joel Austin, nakikinig ako kay Rick Warren. So, hanap ka ng mga makakapag-inspire talaga sa'yo. Si Brother Bo Sanchez, meron siyang full tank. So, yun. Meron din po akong vlog. Nag-vlog eh. Meron din po akong vlog. So, importante na we have all of ang swerte-swerte natin na nabubuhay tayo sa panahon na sobrang available ang maraming material para sa ating growth. Kumbaga, wala na tayong excuse when it comes to educating ourselves. Na you go to YouTube, di ba? And sana i-make sure din natin na nagtatanim tayo ng mga bagay na makakabuti sa atin. So, yun, makinig ka, and then, kasi, mahalaga na, or magbasa ka nga ng input mo, no? So you break it down into bite-sized pieces, and then every day, nag-i-invest ka, no? Yes. Kumbaga, you're doing something kahit na maliit na bagay, pero it helps in advancing, no, yourself towards attaining your goal. So yun yung pinapaalala sa amin. Opo, at saka po, Tita Jing, we have to also learn to be... So itong mga... sorry po. We have to learn to be kind to ourselves. Na in advance, we know that hindi natin magagawa to we won't do it perfectly.
But what's important is you get back up and then you start again. So let's say you have a 30-day goal of exercising. Hindi mo siya natuloy. So, back at 1 ka. Let's say, 5th day, ayaw kapag-exercise. So, balik ka sa 1. Okay lang yun. Kumbaga, ang importante, gumagalaw ka. Hindi yung nasa-stuck ka lang. So, it's so important na we're willing to fail, but fail forward. Sabi nga ni John Maxwell, diba? Fail forward. Tita Jing, you were saying po. So, yung mga comments natin dito, no, si Joanne Alcanzo. Sabi niya, isa lang ang pinaka New Year's resolution ko. Sana kung ano man, yung mga malulupit na nangyari sa taon ng 2020, sana hindi na maulit sa 2021. Oo nga, sana nga, no? Okay, Oo next. naman. Si Joanne Alcanzo, ito na yung kanina. Si Rose Rabatis. Good evening po. 2021 is coming. Ang New Year's resolution ko po, sana matapos ng pandemya sa bansa natin para bumalik na sa normal at good health sa pamilya ko. Ayan, Happy New Year po. Oo, maraming yun ang wish, ano, na talagang sana wala na tayong ganitong klaseng problema next year. Si Clarita Ebon, ang ganda po ng topic ngayon. Dapat talaga mas malakas ang spiritual thinking mo kaysa sa mga taong negatibo. Ayan. Yes. Balikan natin yung iba pa nilang tips maya-maya. Pero for now, Marianne, so may mga binigay ka ng tips. No? So, minsan ang sinasabi nila, pag nawala na sila pag hindi nila naumpisahan, parang nawawala na sila ng lakas ng loob na ituloy. So, anong payo mo sa mga ganun? Kasi, di ba, or inumpisahan mo, tapos biglang, kunyari, diet yan, biglang, nag-cheat, no? Cheat day. So, hindi mo na naman natuloy. So, parang minsan na-discourage na sila from doing it again, no? From trying again. Kasi, yun nga, paulit-ulit. Anong payo mo sa mga ganun? Siguro po, maganda talaga kung maghanap ka rin ng mentor. Somebody who struggled in the same way. Kasi alam niya kung ano talaga yung, pareho kayo kumbaga ng pinanggalingan pero na-overcome niya. So makakatulong talaga sa'yo na may mentor ka. Tapos, meron po ako narinig before na quote from Rick Warren. Sabi niya, hell, dinescribe niya yung hell for him. The definition of hell for him is when he faces God someday and God tells him, my son, my child, my daughter, this is what you could have been. Di ba? Sakit-sakit nun. Ito ka dapat Ito yung plano ko sa'yo. Ganda, di ba? Pero, dahil nagpa-discourage ka, dahil naniniwala po ako that there's an enemy, hinayaan mo yung enemy, yung devil na i-pull ka away from my best plans for you, hindi natin narating yung, this is what you could have been. So, to me, that's a mindset na, wow, ang laki, ang ganda ng plano ng Diyos. Pero, anong ginagawa ko, 'di ba? Hindi naman pwedeng puro si kay God ko lang ipaubaya. Binigyan niya ako ng utak. Binigyan niya sa akin yung 5 senses. So, kailangan gamitin ko rin 'yon. And then, nice, maganda 'yon. Uy, mga pamilya, mga kasambuhay, ang ganda ng binitiwan, no, ng paalala ni Marianne. Dapat nga para no regrets, 'di ba, Marianne? Walang pagsisisi. Yes. Kailangan talaga yung lakas ng loob, no, to be the best that we can be. Opo. And yun naman papasok yung prayers ng Marianne kasi minsan talagang on our own, kulang talaga ng lakas ng loob, di ba? Totoo po yan. Talaga dasal. Yes. Yung minsan sinasabi nilang gusto kong bumait pero di ko magawa kasi hindi mo nga kaya mag-isa. Correct. Tama. Ayan. Okay, si Nenita Reyes, sabi niya, focus on goals at huwag panghinaan sa mga rejection at failure. It should be a challenge to continue with life. We are thankful po kasi may mentors kami na willing to help us. Oo, importante nga yun. Si Clarita Ebon, thank you po, Miss Marianne, sa mga advice. Marami po akong natututunan. Yay! Ayan. So, bukod doon na Marianne, ano pa ang mga, I'm sure maraming lumalapit sa'yo, di ba, humihingi ng payo. Ano ba yung pinaka
idinadaing, no? Bilang panghuli, no? Towards the latter part of our discussion. Ano ba yung pinaka-dinadaing nila sa'yo? Ano ba yung pinaka-hinihingi nila ng tulong sa'yo? At ano yung binibigay mong payo? Well, first po is, dahil marami tayong sinishare na tips ngayon, huwag kayong ma-overwhelm na parang, kailangan ko gawin lahat to. Well, kung gusto mo, pwede naman. Pero ang pinaka-importante is when you listen to teachings like this, makapag-apply ka lang ng isang bagay, ayos na. Kung magbasa ka ng libro, may ma-apply ka lang ng isang bagay, ayos na yun, basta may ma-apply ka. Kasi minsan, like yung sinabi ko po kanina, babalik ako dun sa Strengths Finder, minsan meron mga tao, learner is in their top 5. So they just love to attend seminars, read books, but then they don't really apply it. So sayang. Also, of course, it becomes a part of them somehow, pero iba pa rin yung meron ka talagang ma-apply. So when it comes to the usual, yes, action po talaga. When it comes to the usual na bring up po sa akin na problems, kasi I talk talaga to, my mission po is really for the youth and single women. So a lot approach me about relationships, whether that is a toxic romantic relationship na hindi nila maiwanan, hindi makapag-bye-bye doon sa relasyon na yun, or they ask advice din on anong purpose nila sa buhay, at saka mga ano rin po, mga problems when it comes to their relationships with their family. So, yun ang mga usual. And the advice I give is, when it comes to romantic relationship, basahin mo yung libro ko. Why is my forever taking forever? Bakit? Ano yun? Bakit? Why is my forever taking forever? Forever. Tinagalog ko eh. Okay ba? Actually po, naghihintay na lang tayo. Ilo-launch siya ng ABS-CBN books. Yung, Lord, anong petsa na? Ba't wala pa siya? Wow! Okay yun ah. So, ano payo mo sa mga love life ang problema? Ang New Year's payo ko- resolution ko, magkaroon na ng boyfriend o mag-asawa na o magka-girlfriend. Anong payo mo? papaluin kita sa puwet. Ang importante is, kailangan bago tayo masyadong maging, at huwag tayo masyadong, kasi ang nagmamadali, nagkakamali. So, mahalaga na kilala mo muna yung sarili mo, masaya ka muna as a single person. Kasi po ako dati, Tita Jing, I was so hungry for love in a way. So I tried looking for it in romantic relationships. But I ended up naman empty. And also, I caused harm to myself and the other person because I was still a toxic person. So I realized when I prioritize God first, di ba, put God first and all these things shall be added onto you. Nung ginawa ko yon kahit mahirap, I felt God wanted me to say goodbye to my relationship back then. Nagbunga yon ng magagandang resulta sa buhay ko. So, and then, sobra palang saya maging single. Kasi pala, napakamahalaga na ang babae, alam niya yung halaga niya para hindi siya magsisettle kung kani-kanino lang. Kasi pag ang babae nagsettle, hindi lang siya ang kawawa, kawawa ang buong pamilya. Kawawa ang asawa niya, kasi di ba yung lalaki parang, ay tinanggap na niya ako, na ganito lang ako, wala akong trabaho, lasinggero ako. Hindi na ako mag-i-improve, tinanggap na niya akong ganito eh. So hindi, dapat hindi natin hayaan na hanggang doon lang yung mga kalalakihan sa buhay natin, di ba? Let them strive and really be the best that they can be. And then, also, yun, it's also kawawa rin ikaw, di ba, your future, and then your children also. So, kailangan maisip yun, lalo-lalo na ng mga single people. So, masturbation. So, talagang no, yung mga, paano yung, Marianne, paano yung mga, kasi it's easy to do, no, or to complete, to reach your resolutions if you have control over everything. Pero talagang may ibang mga bagay na nasa control mo. So, bilang panghuling tanong, kasi I think yan ang pinaka-problema naman talaga rin natin, no? Tulad ditong pandemic, malay naman natin magkakaganito, shutdown ng ABS, malay naman natin na hindi naman natin kontrolado yung mga tao doon sa kongreso. So,
anong payo mo? Anong tips mo, no? Para sa mga hirap talaga pa rin na magkaroon ng positive mindset. Dahil maraming mga bagay na hindi talaga natin nakukontrol. Ibabalik ko po dun sa 7 Habits of Highly Effective People ni Stephen Covey. Sabi niya doon, there are things within our control and there are things outside of our control. So the things that are within our control is called our circle of influence. And then the things outside of our control is just our circle of concern. Anong halimbawa nun? Circle of influence, ito yung attitude mo. Ito yung mindset mo. Ito yung pag-handle mo ng emotions mo. And then, yung circle of concern naman, ito yung pandemic. Kung wala ka talagang, di ba, ginawa mo na lahat eh. Pero may mga bagay talagang hindi ka makontrol. Yung iniisip ng ibang tao sa'yo. Yung treatment ng ibang tao sa'yo. Di ba, you can only control that so much. Right? So, it's important that pag nasistress ka na, tanungin mo ang sarili mo, nasaan ba ako? Nasa circle ba ako ng influence? May talaga bang may magagawa ako dito? Or namang problema lang ako ng mga bagay na wala naman talaga akong magagawa? So, sinestress mo lang yung sarili mo, pwede namang ibigay mo na lang siya kay God. May pinuntahan po kaming lugar sa Vietnam. Yung hand of God yung tawag nila. So, God has a big, big hand. Yung malaking boulder sa'yo, pebble lang yun sa kanya, baka nga dot lang eh. So, ibigay mo na lang yun. And then, one step at a time, kunwari, itong bagay na to, may magagawa ako dito eh. Ma'am, pwede ako mag-aral dito eh. So, yun, one step at a time lang, diba? Like what they say in the Bible, yung, light unto my feet and lamp unto my, parang ganon, light unto my path and lamp unto my feet. So, parang yung olden times, may lamp po, diba? And the only thing you can see are the few steps before you. So you just take those steps. And then, wag kang ma-overwhelmed sa buong hallway or buong staircase. Just the next step, one step at a time. One right step at a time. Ganda, oo. Tama yun. And salamat sa pagpapaalala, Marianne. No? Kasi, ang hirap mo kayo nakaka-frustrate talaga. Kasi syempre, dami nating gusto gawin, pero hindi naman natin makontrol yung mga bagay-bagay. So sabi mo nga, let God, no? Hindi naman, kahit anong gawin natin, mag-alala tayo, di ba? Huwag tayo matulog kung pagpuyat tayo. Wala talaga tayo, walang mangyayari, no? And it's really, doon naman papasok yung faith, di ba? Yung faith. Ayun. Yes. Marianne, saan ka namin makukontakt? Yung sabi mo may book kang palabas, no? And then online, are you active online? Do you have a YouTube channel? Go ahead. Opo, thank you po, Tita Jing. So you can find me on Instagram. I put there devotionals every day that can help you. That has helped me a whole lot. My Instagram is Marianne. It's being flashed on. Thank you, Rafi. It's being flashed on screen. That's my email. You can send me your email if you want to be a part of my love letters every Wednesday. I'm on YouTube. Part of my love life? Ano po? Pwede naman. Kung may kilala kayong matino, guwapo. Diba? Maka-Diyos. So yun. And then you can find me on Facebook at Mencias Marianne. I'm on Twitter. Kakabalik ko lang dyan at Marianne Mencias. So there, I'm on YouTube also. It's also just my name. So I post a vlog every weekend where I talk about relationships, having a stronger faith in the Lord, and all these other things that I hope and I pray will help you live a full and flourishing and fruitful life. Yon, maraming. And my books are there also. You can email me if you want copies of my books kasi I'm offering them discounted. So, New Year discount. Saan mabibili yung books mo? Online? Opo, we have in feastbooks.ph. That's Feast. Feastbooks.ph. They can also buy straight from me so I can sign it. It's available on Amazon also. So, meron po siyang ebook, meron siyang hard copy. They can find it also in national bookstores, in fully booked. But yun, some of the branches, baka naubos na. Yes naman. So yun, you can message me.
Yun po. Ayan, ako maraming nagte-thank you sa iyo, Marianne. Si Merz Halipa, si Renerio Harana, si Mami Strel Labitag. Sabi niya, done Walang good sharing. Si Clarita Ebon, thank you po. Si Vicky Akab, ayan, may natutunan po tayo sa topic na ito. Sabi niya, yay! Ayan, daming si Karen Bago, ayan, nanonood sa atin. Hi, Karen. Si Stephanie Rongavilla, thank you po. Tama po, Ma'am Marianne, put God first. Si Stephanie Rongavilla, ayan. Hilda Hechanova, sabi niya, present po ako. Marami po kaming natutunan, sabi ni Stephanie Rongavilla. Mirafuentes Erlin, ayan. Sabi niya, mahina na yung signal, pero pwede mo panoorin ulit, ha? Erlin, kasi naka-save naman to. So, balikan mo na lang or panoorin mo rin sa YouTube. Kung medyo paputol-putol, no, yung pagpapanood mo. Nancy Treyes, nice topic, Miss Marianne. Thank you po. Ayan. Tapos, okay, sino pa yung mga nag-message si Anita Reyes, focus on goals at pagpanghinaan sa mga reaksyon, sa mga rejections and failures. Ayan. Ako, thank you, ha. Thank you, Marianne, sa ulitin. Thank you, Tita Jing. Opo. God bless. Happy New Year po. God bless. God bless. Ingat-ingat. Bye-bye po. Thank you, everybody. Ayan. O, sundan natin, ha, ang Facebook at YouTube channel ni Marianne Mencias. And ako, nakakatuwa yung titles ng mga books niya, no? O dapat, i-email natin siya or mag-comment tayo sa Facebook page niya para malaman kung paano tayo makakabili o discounted pa pala pag dumiretso tayo kay Marianne. So, dami-dami nating natutunan, dami-daming tips. Siyempre, tulad ng dati, ang daling magbigay ng tips, ang daling makinig ng tips, mahirap gawin. Pero sabi nga ni Marianne, ang importante po, determinado tayo, nagdadasal tayo, at meron tayong kasama sa buhay. Kasama sa paglalakbay. Diba? Sabi niya may body. Body and body. Meron tayong body system and meron tayong warm body na kasama. Kasi kaya nga po kasambuhay yung tinawag natin, no, dito sa ating mga kapamilya na kasama po dito sa ating Facebook page, sa community natin. Kasi yun yung idea, no, na magkakasama tayo sa buhay. Tayo po yung support group. So we try to encourage each other, we try to give strength to each other. Pag may isang nanghihina, diba, tayo yung nagbibigay ng lakas. Pag tayo na may nanghihina, may iba tayong pinaghuhugutan ng lakas. So importante yun para patuloy po tayo maging positive. And syempre, isa sa mga pinakamagandang sinabi rin niya, yung iba talagang we just let God. We lift it up to Him kasi maraming mga bagay na hindi rin po natin kayang kontrolin. So thank you for tuning in. Thank you po sa panonood. Thank you po sa pakikinig. And please share this. Ang dami-dami po nating na matututunan, mapupulot at ma-apply sa mga buhay natin mula po dito sa ating kwentuhang ito. So please share our interview, like our YouTube channel, subscribe to our YouTube channel, and please like my social media accounts. Like, follow, and share. So thank you, Nilda. Thank you, Yaya Lani. Thank you, Mami Strel. Thank you, Mai. Thank you po sa lahat ng nag-comment, lahat ng nanood, lahat po ng nagtanong. So thank you. Tomorrow, feng shui ang usapan natin. O i-ready na ang mga pangalan, ang mga date ng pagkapanganakan, and pati oras, ha, importante. At ang lugar kung saan kayo pinanganak. Yan po ang ating pag-usapan bukas. Kasama natin si Master Hans Hua. Tama. So, importante po, importante bukas ang atin pong pag-uusapan. Siyempre, lagi naman nating sinasabi, no, na gabay, di ba? Paalala. Wag naman natin sasara-isip natin na kung sabihin ng feng shui expert, yun na yung mangyayari. So, pa rin. Siyempre, and then it's still up to us, di ba? And up to the Lord, and up to how hard will we work towards our goal. Pero maganda
tomorrow, kita-kita po tayong muli, 8:45 ng gabi. Thank you po. Thank you. Thank you, Clarita. And thank you. Ayan, sabi ni Clarita, thank you again, Tita Jing, sa napanalunan ko pong tablet. O pray natin na marami pang tumulong sa atin, marami pang magbigay sa atin ng mga papremyo dahil sinishare po natin yon sa lahat sa inyo para naman mas magkaroon po ng maaliwalas, di ba? Na New Year, mas maaliwalas na aura, di ba? Araw-araw, di ba? Lalo-lalo na kahit na may pandemya. So thank you again. See you tomorrow, 8:45 ng gabi. Bye!